Ito Makita hand drill. Sira na yung ano niya, yung drill chuck. Medyo papalitan na natin ng iba. Medyo mahigpit na yung loob niya. Napilit daw to eh. Ang hirap na buksan, tsaka ang hirap higpitan. Siguro nabasag na yung ano, yung gear niya sa loob. Kaya mahirap na siya higpitan. Pinilit daw kasi tapos pinukpok pa. Eh malamang baka nabasag nga. Kasi may gear din sa loob to. Pag pinilit mo, minsan nababasag sa loob. Kahit lagyan pa siya ng WD-40. Kailangan talaga to palitan na. Kahit second hand. Diyan natin yung mga gatla dyan. Diyan natin iipit mamaya. Para mabaklas yung drill chuck. Ngayon, gamit tayo ng bakal. Ipit natin sa gatla niya. Parang liabi na rin to. Tapos iipit sa gato para maigpit talaga pag baklas. Ngayon, iipit na sa gato. Tapos gamit tayo mamaya ng liabi tubo. Ito, gamit na tayo ng liabi tubo. Paluwag. Ayun, baklas na. Palitan natin ng drill chuck. Kahit second hand, pero ay siya. Galing din to sa ano, Bosch na drill chuck. Tapos gamit tayo ng Allen wrench. Tapos sisikap pa natin yung Allen wrench pag nakabit na. Tapos paano naman, pasikip. Yan, pasikip na. Yan, maigpit na. Yan, tanggalin na natin yung Allen wrench. Yan, okay na. Pwede na ulit gamitin.